Presyo ng bigas sa ilang pamilihan tumaas ng 2 piso kada kilo sa unang linggo ng bagong taon. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? CJ, matapos ang ilang buwan na walang pagalaw sa presyo ng commercial rice sa pagpasok ng 2022, sumalubong sa mga consumer ang price increase na umabot pa sa 2 pesos kada kilo. Sa unang linggo ng bagong taon, panibagong taas presyo sa commercial rice ang ipinatupad sa ilang pamilihan. Sa Kalasyaw Public Market, tumaas ng 2 piso ang kada kilo ng bigas. Ay, kailangan po sa hirap po ng buhay ngayon. Kailangan po yung medyo mas mura pa. Paliwanag ng ilang rice retailer, bunsod ito ng kakaunting supply ng bigas sa Luzon. Malaking bulto raw ng bigas ang napunta sa Visayas at Mindanao na naapektuhan ng bagyong Odette. Dahil sa kakaunting supply, posible pa raw na masundan ng taas presyo sa bigas sa mga susunod na araw. 35, ay 875. Yung presyo, 820. Kaya may 55, tapos malaki ang bayad mo. Paliwanag ng NFA Region 1, hindi raw sila nakapagbigay ng alokasyon ng NFA rice na ipinamahagi sa Visayas at Mindanao. Sakto lang kasi ang supply para sa pangangailangan ng rehiyon. Apektado man ang supply ng commercial rice, sapat naman daw ang household stock sa rehiyon. Tuloy-tuloy rin ang pagbili ng palay ng NFA. Sa Pebrero hanggang Marso, inaasahang tataas ang supply ng bigas sa oras na magsimula ang anihan. Ang basa ko namin dito sa Region 1, sufficient naman po yung ating rice. CJ sa ngayon nag-average sa 35 hanggang 50 pesos ang kada kilo ng commercial rice. Depende sa quality. Kung high grade, expected na mas mataas yung presyo ng bigas. Samantala, tuloy-tuloy din yung pagdating ng commercial rice na mula sa mga probinsya ng Cagayan at maging sa probinsya ng Tarlac. Ayon naman sa National Food Authority, para matiyak na sapat din yung supply o yung buffer stock ng NFA rice, ay tuloy-tuloy din yung pagbili ng ng palay sa mga magsasaka. And sa Pangasinan ay umaabot daily sa 4,000 na sako ng palay ang nabibili ng National Food Authority. CJ? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.